Welcome back mga ka-art. For today's video ay meron tayong flower arrangement. At syempre gagawa muna tayo ng backdrop. At ito nga, dinrawing ko na itong kabayo na may carriage. At ito yung gagamitin nating foam board. Ayan, ang kapal nito ay 10mm lang. At ang size niya ay 4 by 8 feet. Kaya samahan niyo ako mga ka-art. Let's go! Oh my God! Wow! 1 hour later. The next day.
A few inches later. Two seconds later. At ito nga at set up na namin mga ka-art yung artificial flowers. At ang sukat nito ay 2 meters by 2 meters. Kaya mas madali pong i-assemble pag naka-ready na. Para pagdating sa venue ay ilagay na lang. At tatalian na lang siya ng cable tie. Yan, lahat po yan naka-ready na bago kami pumunta ng venue. At kunti na lang yung aming gagawin. Mahirap kasi pag gumawa sa venue kasi makalat na at marami ka pang dadalhing gamit. Kaya ang ginagawa namin, nire-ready na namin sa shop bago kami pumunta ng venue. At ito naman, inaayos ko yung tali ng kabayo. Baka kasi makawala. What? At ito pala mga ka-art, yung ginawa ko ay ito ay photo booth. At ang occasion nga pala na ito ay Emerald Wedding Anniversary ng Indian National Couple. At ito nga, nagsidatingan na yung mga tao. No. Kaya binilisan na namin. At hindi na napansin na may camera doon, muntik nang masagip. One hour later. Okay ba mga ka-art? So sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon at hanggang sa susunod. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe
watching. God bless us all.